So, hi guys! Welcome back sa aking channel. So, today, tayo naman ay magkakaroon ng simpleng tutorial kung paano ba mag-apply ng eyeliner. Yan. Sinong nahihirapang mag-eyeliner dito? Yan. Actually, ako din. Medyo hirap din ako sa pag-eyeliner. Pero, syempre, ang kailangan lang natin gawin is to try and try. Practice lang ng practice. So, ayan. So, ayan. I-share ko sa inyo kung paano ko mag-apply. And, ang gagamitin nating product is itong BLK Long Lasting Gel Eyeliner. Actually, first time ko rin itong gagamitin. So, para na rin siyang product review na rin itong eyeliner na to. So, yun. If you want to see and know kung paano ba ako mag-eyeliner para makakuha kayo ng idea, please keep on watching. So, to give a little glimpse about this product. So, this is part of the BLK to the 90s collection. Yan. Tapos, how to use daw, line eyes by drawing as close to the upper lash line as possible. For a smoky eye effect, gently smudge the pigment immediately after application. So, itatry din natin yun mamaya, guys. And then, ang net weight niya is 0.18 grams. And, it's cruelty-free. So, very safe gamitin. Okay, ang color ng nakuha ko, guys, is black. Yan. So, ito na. Open na natin. Actually, naka-plastic pa to, pero tinanggal ko na para mas mabilis tayo. Ayan. So, ayan. Ito siya, guys. Tingnan natin kung gaano siya kahaba. Ayan. Okay. Ayan. Ganyan siya kahaba, guys. Ito. So, mga 1 inch or 1 inch na merong lagpas ng konti, mga ganun. Yan, ganyan. And then, ang swatch niya, try natin. Okay. Kita ba? Wait lang guys ha. Idodrawing ko muna. Ayan. Ito siya. Black siya. Hindi siya mamasa-masang eyeliner type, guys, ha. Ayan. Feeling ko mukhang madali siyang i-apply. So, ito na. Gamitin na natin. Ayan. So, kinlose up ko ulit, guys, ha, para mas makita nyo kung paano ko i-apply itong BLK Gel Eyeliner sa eyes ko. So, sabi niya, i-apply daw natin siya as close as possible sa ating upper lash line. So, yun ang gagawin natin. Okay? Tingin ako dito sa salamin, ha. Ayan. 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 Normally, ginaganyan ko yung mata ko para mas mabata ko siya. It's either pag ganun or pag ganun. Tapos, sisimulan ko muna siya sa gitna. Papunta dito sa dulo. Tsaka ko na ihuli itong inner part. Ayan. So, okay. Let's do this. Sana nakikita nyo dyan. Ayan. So, ito guys yung nagawa kong eyeliner. Ayan.
talagang ano lang, simpleng, ginuhitan ko lang yung upper lash line ko na sobrang lapit niya dito sa eyelashes ko. Ayan. Yan. Ganun lang naman yung ginawa ko. Yan. So, meron din siyang kasamang smudger for a smoky eye effect. So, sige, try natin i-smudge. Actually, parang pinantay ko lang naman siya. Sana nakikita dyan. Ayan. Ayan. Hindi ko siya masyadong in-smudge. Kasi wala naman akong eyeshadow. So, talagang eyeliner lang siya. Ayan. So, i-try natin siya sa wing effect kung kaya ba. So, pag nag-wing effect ako, binibase ko siya dito sa yung idodrawing kong pa-wing, ibibase ko siya dito sa aking lower lash line dito. So, parang susukatin mo munang pag ganon, tsaka ka magdodrawing ng paakyat. Ganon. Ayan. So, try natin kung makakapag-wing effect ba tayo dito. Kasi hindi siya ganon ka mamasa-masang eyeliner. Okay. Ito yung reference point natin. Tapos, mag-drawing na tayo ng paangat. Ayan, ang ating wing effect. Ayan. Ibang-iba nga lang yung finish niya, guys, sa mga mamasa-masang eyeliner. In a way, ito, with this, hindi ako mas natatakot na i-apply kasi hindi nga siya basa. So, pag nagkamali ako, mas madali ko siyang mabubura. Parang gano'n ang dating. Ayan. So, yan ang ating wing effect. Yan. So, tingnan nyo, diba? Parang ang eyeliner nagbibigay talaga ng big difference to your eyes. Tingnan nyo tong mata ko, parang wala pa siyang masyadong kabuhay-buhay. Tapos ito, nalagyan na siya ng drama. Parang gano'n ang ano niya, dating. So, ito na. Punta na tayo sa kabila. Ayan. Ayan. So, basically, guys, nakita nyo, parang ang bilis ko lang na iguhit sa upper lash line ko. Ayun. Okay siya. Hindi siya mahirap ipang drawing, in fairness. Kasi meron akong eyeliner. Yun nga, natatakot nga akong ilagay every time kasi nga, pag nangangatog ng konti yung kamay ko, ano siya, kumakalat. Eh, yung structure ng eyelids ko, ano siya,
parang marami siyang guhit. Ganon. Kaya pagka na nadilat ako ng konti, kumakapit yung basang eyeliner dun sa bandang itaas. So, ganun. Medyo struggle sa akin ng pag-eyeliner. Kaya kung mapapanood niyo yung mga previous videos ko, hindi naman ako nag-eyeliner dun, diba? So, yun. Ayan. So, pag may okasyon, syempre, mag-eyeliner tayo. Diba? Ayan. So, try natin ulit yung wing effect. Ayan. Dito ulit tayo magre-refer sa ating lower lash line. Yan ang ating reference point. Ayan. Ayan. Smudge natin ng konti. Ayan. So, nakapag-eyeliner na tayo, guys. Very basic tutorial lang. So, sana itry nyo rin sa, yan, in your own time. Pag gusto nyo mag-practice. Yan. Actually, kahit naman hindi ganito yung eyeliner na gamitin nyo, same technique pa rin. Wala namang kaibahan. All you need to do is to practice talaga with that product para maguhit mo ng maayos yung eyeliner sa upper lash line mo. Yun lang naman. I'm happy naman dito sa gel eyeliner ni BLK. So, yun. Hindi naman ako nahirapang i-apply. Hindi siya nakakatakot i-apply. And, okay siya. Maganda siya. Yan. Ano lang, for your simple eyeliner look lang. Diba? So guys, sana meron kayong napulot na simpleng kaalaman kung paano mag-apply ng eyeliner sa inyong mga mata. So yeah, very basic lang talaga yung tutorial na to. So yun, ang masasabi ko na lang is talagang practice lang. Practice lang guys. And yun, sana next time makapag-try tayo ng iba pang products sa eyeliner. And iba pang mga dramatic effects. So, tingnan natin, abangan natin yan. Okay? So, thank you guys sa panonood. And sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na. And please don't forget to give this video a like kung nagustuhan nyo. Ayun. So, maraming salamat sa panonood ulit. And see you on my next video. Thank you!